Halina, makiisa sa pagtalakay ng Usapang kay Ganda. Pangarap mo, tagumpay mo, ibibida ko dito sa Usapang kay Ganda. Usapang kay Ganda, hosted by Siony Alejo. Kada Sabado, alas 9 ng umaga. Sa Usapang kay Ganda, ikaw ang bida. This program is brought to you by Starboard Inn, Sorsogon 2 Electric Cooperative, NQM Dermatologist, Skin, Hair, and Nail Specialist and Laser Specialist, Peter Paul Philippine Corporation, Villa Italia Hotel, Angels Resort, Cap Rolpo Duhilio ng Barangay San Roque, Bacon, Sorsogon City, Cap Melvin Hainto ng Barangay Balogos, Sorsogon City, Ricky Salon and Spa, CCDI, Computer Communication Development Institute, Modernos Events and Style, Villa Soto Resort, Aroma and Thai Massage and Spa, Blue Bar and Resto, SM City Sorsogon, Bukal Ramil M. Robles, Honorable Mark Jewery Lozano, Municipal Mayor of Santa Magdalena, Sorsogon, Mr. Bitong Daria, GSA, Gubat, St. Anthony Cooperative, Keeper of Your Trust, Sushi Soar, located inside Cytex Terminal, SM City, Sorsogon, Nature Soft Tissues and Toilet Paper. For more details and orders, contact CP number 0920-465196. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Yes, it's Saturday morning once again. So, welcome sa aking pong edisyon na naman ng Usapang kay Ganda. The National Women's Month celebration has become a platform to spotlight women's accomplishments. March marks a historic event, Women's History Month, which is, of course, important because it highlights the achievements of women, both past and present. So, mga kaibigan, happy Women's Month to all the phenomenal women who make the world a better place with their kindness, compassion, and resilience. Okay, so ngayon nandito tayo. Bibisitahin natin ang isang kaibigan, a very strong woman, napaka-empowered na babae, ika nga, no? So, kausapin natin siya para makilala nyo kung ano talaga ang mga accomplishments niya, ano ang mga achievements niya before at ngayon. Okay. Okay. So, ngayon kausapin po natin si Ma'am Irma Alindugan Jacob. Sabi ko sa inyo kanina, a very strong woman. Okay? Pero, hindi ko alam kung nasan siya ngayon. Tingnan muna natin, o tingnan nyo muna ang kanyang reception area. Wow! Ang ganda. Eh, bakit eto? Merong maleta. Saan na naman kaya pupunta si Ma'am Irma? No, itong babae ito, grabe. Travel dito, travel doon. Siguro mamaya pag-uusapan natin, ilan travels na ba ang nagawa ng very inspiring woman na ito. Okay, so tingnan natin. Ma'am Irma, kung nasan ka, bahala ka dyan. Basta ako dito magtutour sa inyo. Oh, meron siyang prepare na foods. Siguro this is for us. Okay, so eto, meron pa siya dito. Naku, napaka-40. Ayan, tingnan natin. Ang ganda-ganda, okay? So, Ma'am Irma, where are you? Good morning, good morning. Oh, there you are. Okay, Ma'am, how are you? Welcome. Wow, may bisita pala dito. Meron. Nandito din ang aking friend, no? DJ ng GNFM, si Ma'am Virgie. Okay, Alam mo yan, women in media. Mag-uusap tayo. Yeah. Oh, okay. So, Ma'am, can you stay here? Yeah, para sit down. Yeah. mag-usap tayo? Okay. Okay. Sure. So, okay, umpisahan natin ngayon ang ating pakikipag-usap, no? Magmamaritesan muna kami ng isang sabi ko sa inyo kanina, a very strong woman. Irma Alindugan Jacobs, no? Pero bago ko siya i-present sa inyo, eto muna kasi ang dami eh. Oo. She was once the city local government consultant, no? With 40 solid years of work experiences in government service. Nako! Naging Provincial Information Center Manager. At eto matindi, served 4 Philippine presidents.
President Fidel V. Ramos, the former President Joseph Ejercito Estrada, the former President Gloria Macapagal Arroyo, President Benigno C. Aquino, and a lot more. No, my goodness, tri-media practitioner. Naging teacher din siya. Mamaya babasahin ko ito kasi maubusan tayo ng oras sa dami nito. No? Produced video documentaries. Wow! For Energy Development Corporation and the local government of Sorsogon City. Conceptualized programs and projects. Wow! Consultant. Eto pa, ang dami. Ang dami niyang receive ng mga awards. Pero mamaya, iisa-isahin ko to. Okay lang? Direct. 2 oras tayo dito ha. Anyway, matindi itong kausap natin ngayon. Okay. Eto yung mga lugar na pinuntahan niya. Wow, ang dami. Tourism and cultural travels. Anyway, so mga kaibigan, eto na, si Ma'am Irma. Good morning, Siony. So nice to have you here at home. And welcome to the empowered women as well. Yeah. Okay. So, kumusta si Ma'am Irma before at ang Ma'am Irma ngayon? Well, sinasabi ba natin na para tayong we repackage ourselves most of the time. From when we were young, because iba ang mga views natin nung bata pa tayo, di ba? And then when you get married, iba naman yung adaptability mo sa family mo. And then sa work. So, kumbaga sa tayo-tayo, we are multi-dimensional as persons, as women. And that is where we get our empowerment through the years, with our experiences, with the people we meet as we journey along. Okay. Yun. Oo. Kasi po noon, mga kaibigan, no, chismisin muna tayo, ha? Way back, siguro yung mga nasa 20s pa lang ako, nasa 30s pa lang ako. Pag narinig natin ang Ma'am Irma Mindugan, etc., etc., parang parang ang taray ng babae, no? Parang feeling ko lang ang hirap niyang lapitan, parang, very intelligent woman. Pero, nung nag-start na ang friendship namin, sa totoo lang, napakabait ni Ma'am Irma. Sa totoo lang, napaka-accommodating na tao. Okay. Ano yun, Siony? Impression nila. Because when you become like a teacher, like school principal, you have that sense of authority. Diba? So, nakikita yan sa ways mo. Very strong ang iyong personality. So, syempre, may ina-administer ka ng mga tao, you don't have to be, hindi ka naman pwede magpa-cute, you use the right language when you talk to them. And especially, you're a public person, iba yung kailangan na ipo-project mo. There should be a sense of respectability. So, you do not just say things that are not, acceptable to society. So, you learn a lot of things from mga trainings, exposures, from government, mga behavioral changes. Marami kang natututuhan to define yourself. As a woman, masaya tayo. Meron tayong moments of gladness, di ba? Kung barkada. But when you're in the public eye, you have to maintain that kind of respectability. Correct. Because you cannot gain credibility if ang action mo is taliwas doon sa titulo mo, di ba? May titulo pa mo. So, you protect the title because that is something that has a respectable connotation in the public opinion. Okay. So, naiintindihan na natin, ha? Oo. Minsan kasi, napakahirap naman talaga pag very strong ang personality mo. Sasabihin ng karamihan na, kumbaga misconstrued na, ay, parang ang hirap niya lapitan. They judge you. Yeah, judgmental ka agad. Okay. Ma'am, who is the most influential woman sa'yo? My mother. Okay. And my aunties, my uncles, because they have been in government for so long. Mga writers sila, lalo na yung lolo ko, he has been in public service for so long. So, nang maliliit pa kami, talagang they taught us how to behave properly. Alam mo naman yung panahon na yun, iba noon, di ba? Sa panahon ngayon. Noon, talagang kinakailangan na you to the line. Ibig sabihin, kailangan susundan mo yung tama. Hindi pwede yung mali. Hindi pwede yung gusto mo. Kundi kung ano ang naaayon sa tama. Yun ang palagi sinasabi ng lolo namin at lola namin. Ni mama, yung mother ko.
So when we were young, we were really properly guided. At saka, di ba noon, hindi, pag matatanda, halimbawa may kasalanan ka, talagang mag-excuse ka. Pag may tao, talagang pag nagdaan ka, kailangan nakagunoon ka. Hindi ka pwedeng sumabat sa usapan nila, not unless after you are called. Correct. So, the freedom before and the freedom now with children is so different. Masyado na tayong westernized. But I still value the values that we were taught when we were young. I still like that. Pero, nakikita naman natin ngayon na talagang napakalaki ng pagbabago nung mga kapanahunan natin, no? Noon, lakad lang ng mga parents natin, takot na tayo eh. Noon, hindi tayo pwede abutan sa ating kwarto na may sinag na ng araw. Ngayon, hindi eh. Paggising mo ngayon, cellphone agad eh. Hindi ba? Before kasi, makakita lang ng mga medyo nakakatanda sa kanila. Talaga nag-bless na yun. Saka even time, pag 6 o'clock nasa bahay ka na, hindi ka pwedeng nasa labas, di ba? Hindi pwedeng hindi ka magpaalam, di ba? So all those values inculcated to you when you were young, dala ko yun kasi para kaming old school, di ba? So it's different to mix with the new generation. But alam mo, you understand the new generation now kasi nga, nagbabasa ka, may, di ba? With the trend of time. Saka, ang dami mo ng exposure, so you know how to get along with them. And this is because also kung bakit ganito na tayo ngayon, because of the social media. Isa pa yun. No? Which, sa akin, yung effect ng social media, mayroon tinatawag tayo din na subliminal effect. Ibig sabihin, lalo lang mga advertisement, nakikita natin. Noon, hindi ka pwedeng, wala tayong mga food na mga hotdog or what like that. Kung ano yung inilagay ng nanay mo, yun ang kakainin mo, di ba? But ngayon, because of may mga trabaho ang magulang, gusto nila fast food, madali, di ba? But before, ang mga mother talaga, they prepare your food. Dinadasalan pa nga pag niluluto. Correct. I remember my grandmother, whenever she cooks, dinadasalan niya ang kanin, dinadasalan niya kasi para daw yung blessing. So I remember that very, very, at a very young age, talagang, lahat na dasal, lahat na novena, lahat na yata na ganoon. Pag 6 o'clock, magro-rosaryo ka. Pag Webes, nandoon ka sa Tantum Ergo, di ba? Pupunta ka doon. So, ako, sa akin ngayon, pag naalala ko, I cherish those things. Kasi, yun ang time na parang kita mo talaga ang value mo as a person. Di ba? Parang, ang magulang mo noon, inaalagaan ka talaga. Di ba? So, ito ang nakita ko sa buhay ko. Kaya siguro the strength that has in me was purely inculcated by my parents, my grandmother, because I grew up with my grandparents. Yeah, very independent ka eh. Oo, yeah. At saka ako, kahit ngayon, I travel by myself. Kung gusto ko, I can travel by myself. So, the travel, I can go by myself. So, hindi ako dependent on anyone. Yeah. Oo. Yan ang pinakamaganda. Tsaka, we will always trust sure, no? Kung ano yung mga kadatihan. No? Before, isang tawag lang sa atin, ng mga magulang natin, ayan tulos. Yung respect, kasi noon, you value respect. Yeah. You value time, diba? You value everything has a value. Correct. Especially valuing yourself. Correct. Pinakamataas yung value ng sarili mo na palagi sinasabi ng nanay mo, kung mahal mo ako, ang unang gagawin mo, mahalin mo ang sarili mo, ingatan mo ang sarili mo, huwag kang gagawa ng taliwas doon sa norms ng society. These are really inculcated in us. Yeah. Oo. Ngayon,
tinawag mo yung mga bata, wait! Ang sagot, wait! Yes, so, Okay, so marami pa po kami pag-uusapan. Palitan ko muna itong credentials ni Ma'am Irma kasi nakakaano eh. Parang, sana all. Pag nabasa nyo ito, sana all, no? Kasi ito naman na Women's Month, no? Ito yung mga achievements before. maganda kasi, Ma'am Siony, na today we're celebrating the Women's Month, di ba? At saka sinasabi nga nila, invest in women. You have to invest in women because pag babae, pag sa asawa ka nag-invest sa anak mong babae, ito talaga yung mag-aalaga ng society. Oo. Sabi nila, pag babae daw ang leader, walang giyera. There's no war. Hanggang marites lang. Okay. So, balikan ko muna, ma'am, itong mga accomplishments, achievements mo before, no? Provincial Information Center Manager, kung sa'yo. Well, that was the time na talagang na-enjoy ko because I stayed from the academe for 25 years. So from the academe, the teacher ako, I started sa Bacolod Elementary School. And then, nang mag-asawa na ako, napunta ako ng Cavite because my husband was a supervisor in the First Cavite Electric Cooperative. So doon ako nagpunta. So pagdating ko doon, nag-aral na ako, nag-masteral degree ako. Tapos may mga trainings ka. So parang na-upgrade ko yung pagiging teacher ko. And then 1979 siguro I was hired 1973. And then, pag 1979, na-promote ako na master teacher. So, kung titingnan mo yung pacing, because we were studying. At saka mga anak ko nung maliliit pa. So, while they were young, I went to school. Nag-masteral ako. So, may mga nakuha pa ako ng mga scholarship ko sa UP, sa UST. So, when you are young, you have that kind of, yung bang, going to school again, going back to school. So, through that, syempre may mga add-on ka na sa tinatawag natin na paper qualification mo. Doon ako na-promote ako na master teacher, na-promote ako na elementary school principal 1 hanggang elementary school principal 2. And then, I was about to be promoted as media supervisor. But that was the time na ang mga anak ko natapos na, kasi maaga din ako nag-asawa, Siony. Nang makatapos na sila, nung dinadasal ko palagi noon, nasabi ko, pag nakatapos ang mga anak ko, give me a time to go back to Sorsogon to serve. Talaga dream ko yun. Ilan pa ang naging anak niya? I have 4, 2 boys and 2 girls. Yeah. Asan sila? My eldest is in Canada. Wow. All my grandchildren. In fact, 5 na naapo ko ang mga tapos na sila, may mga trabaho na sila, o ang ilan ba? 6 na yata, 3 doon, 3 dito. Ay, hindi, 3 kibong, tapos na. Kay Junjun naman, 3, so 6 ang tapos na, and 4 ang hindi pa tapos. Yun. So, so yun ang pinaka-fulfilling na isang pakiramdam ng isang lola na makita mo mga tapos na mga apo mo. In fact, I went to Canada last September 11 to 27 because my eldest grandson got married. So, di ba? Parang nakakatuwa yun, and then he paid for my fare. Yeah, so all the expenses paid. So, yun ang isang pinakamaganda sa isang magulang, sa isang lola na nakita mo yung mga apo mo, yung mga anak mo because of mahigpit ka talaga. Talagang inalalayan mo sila kung paano mag-schooling. In fact, yung apo ko na yung Siony, dito yan lumaki sa akin. Diyan nagtapos yan sa Emiliano before he left for Canada. Before siya nagpunta, pinatapos ko muna siya dito kasi siya ang eldest ko na apo. Kinuha ko, I took care of him. She's really a very empowered woman. What an amazing, and, di ba? Parang yung napaka-grateful siguro ng mga anak mo. No? Ako, one thing is, I am very, very proud of my children. Kasi sila yung mga bata na hindi mga kapritsyoso. Hindi sila yung mga nasisindak sa yaman. Totoo yun, di ba, Virgin? Sila yung mga bata na they want to live themselves kung ano yung meron sila. And they are very, lalo yung anak ko si Joy, she's so prayerful. Talagang even sa bahay nila, may tinuturoan kami ngayong mga bata na mga doon. Every Saturday, she give her time to teach. Ako din, nagpupunta ako doon. Yung mga kapitbahay namin na sinasabi namin DDU, sinasabi natin na depressed,
deprived and underserved. Kasi sa society natin, ito ang mga hindi nakikita ng ibang leaders na there's a lot of children, there's a lot of families who are not served properly. Di ba? But tayo, may bilang citizen, bilang babae na empowered, we can still help. Hindi naman kinakailangan na may hawakan na poder para makapag-serve ka because God-given yun na nakita mo, kailangan din tulungan sila. So kami on our own as a family, that's why I'm proud of my kids. Ganun sila. So, lalo sa farm namin, every Saturday may mga bata doon, tinuturoan namin sila magsulat, mag-drawing, and the words of God. Number one yun. Number one. Kung paano ni Ma'am Irma Minolde, no? Yung mga anak niya. So, nakita natin ang ending very successful. I think lahat naman tayo, tayo kasi, we have a different concept of success. Bawat isa sa atin, di ba? Ang iba, ang success nila ay yung mapera sila, may poder sila, may ganito sila. Yun ang kanila. Pero on my end, iba yung kasi, teacher ako eh. Ang daming nagdaan sa kamay ko ng mga bata na very successful ngayon. Kaya when I travel Siony, halos I meet them. Yes. May social media ngayon. So, pag halimbawa pupunta ngayon ako I went to Paris, isipin mo, I only paid the hotel. All my children, all my students pick me up. At sa mga teacher na naging under ko, na mag-domestic helper, ilan yun? We were there for 5 days. Every day, iba ang sa amin naglilibot. The only paid is our travel fare and our hotel. Every day talaga. That's how you see kung teacher ka. Doon ko nakita ang importance mo na you develop people in the highest sense of what they should become as people, as persons. Totoo yun, ma'am. Yeah. Kasi ako, minsan nag-teach na rin ako, naging college instructor din ako. Tayo hindi sila nakakalimot. Hindi sila, ito yung mga fruits of your labor na very, sinasabi natin na sabi ng isang estudyante ko noon, the first time I went to Australia, Peter would not even know, mayroon pala ako doong kinontak na pupil ko. Si Merville Caspi. In fact, siya pa ang nagsalubong sa amin sa airport. Kasama ko si Peter. Sabi niya, who is that guy? Sabi ko, pupil ko. Para siyang nagtampo na bakit kailangan salubungin ka? Oo, na parang bakit meron duda ka ba sa akin? pero ako kasi, I have that sense of security. Di ba? Oo, foreigner ang asawa mo. Siyempre, parang ako, alam ko kung anong gagawin. Na in the event na may mangyari sa akin, merong fallback position ako. That's di ba? Right. So, yun lang sinasabi natin na empowerment of women. We know how to manage ourselves. We know how to think for ourselves. Especially if safety, ganoon. So, ganoon. Sabi ng people ko, sabi niya, ma'am, payback time. So, di ba? Nakakatuwang pakinggan. At saka dapat hindi na aalis sa atin yung kahit saan tayo pumunta, yung what if connection mo. What if? Yun sabi mo, ma'am, na kinakailangan meron tayong fallback. Okay. So, balikan ko muna ito kasi medyo nakakatuwa. Kasi sabi mo dito, you served for Philippine President. Yeah. In fact, may picture ako niyan dito. Diba? Oo. May mga pictures ako because usually, pag nasa Philippine Information Agency ka as the provincial head, whenever the President comes, kami ang kakonect nila kasi we are under the Office of the President. Office of the President, Presidential Communications Operations Office, PCCO. But before it was Office of the Press Secretary, and then after that, okay. Oo. So kami ang nagko-coordinate ng lahat na activities ng President. So darating ang PMS, Presidential Management Staff. Sasagutin ko ba to? Teka, wait. Sige. Finance. Meron ako, may interview ako sa TV. Okay, later. Sige. Okay, bye-bye. Okay. So, ganun siya ka-busy. Before, ma'am, ganun pa yung kalakaran, sa Office of the Information Center. So, medyo, pa noon parang napaka-active pa ng office na gano'n. Ang opisina kasi actually, ang Philippine Information Agency is under the Office of the President. So, kung mayroong presidential visit,
ang nagko-coordinate is Of our course. office. Yeah. Sa media, number one media, the governor, kaya baga kilala mo ang mga governor, ang mga mayors, kilala mo yan. Because ako, nang first time ako na maupo as Provincial Information Center Manager, I have to do courtesy call to all the local chief executives. Dapat. So, I went to Castilla, lahat halos yan. Kaya, you introduce yourself as an extension of the office of the president. Kasi kung dumating ang presidente, ikaw ang makikita dyan. Correct. Ikaw ang gagawa ng mag-press briefing ka sa mga, halimbawa, mga dignitaries na kasama niya, yung international media na kasama niya. So, may ginagawa ka na press kit. Ibibigay mo yun sa kanila. Ibibriefing mo ang at before sa presidential visit, dumarating ang Presidential Security Group, PSG. Dumarating ang PMS. So, trabaho mo yan. Tapos sasamahan mo. Tapos kung ano yung mga local issues na kailangan i-address ng Office of the President, you have to know that. And you have to think ahead of time. Correct. So, ito yung mga trabaho na kami, ang tinatawag sa amin, lean and mean. Kaunti kaming tao. Pero, mga skilled workers kayo. You know everything. Halos ang training namin is very rigid. Oo, marunong ka mag-news write, marunong kang mag-television, marunong ka ng ganito. It's a try for multitasking job. Yeah. Talaga, you have to be very good to be there in that office. Otherwise, ang office will fall down. So, ganun kami, lean and mean kami. They get people who are multi-talented. Tsaka may mga initiatives Yes, talaga, hindi na oo. kailangan do Oo. this, do that. Oo, katulad noon, di ba? Ako ang kauna-unahan nakapagpagawa ng building ng PIA. Yeah, ang source ko may Philippine Information Building. Yeah, I Tapos ang remember. Katanduanes, and the rest wala. PIA Sorsogon has given by Jesus Escudero. So, binigay naman ni Governor ng lupa. So, ito yung through your coordination because I used to be a school principal. Nung principal ako ni Ma'am Siony, talaga nagpapagawa ka ng mga building. Halos may tinatawag kami doon na na may mga key result area na dapat may resulta yan. Halimbawa, people development, sagutin mo yun. Infrastructure development. Parang government ka din pag nasa eskwelahan ka. Lahat yun bilang principal, sagot mo yun. Textbook development. So kung walang libro ang mga bata, kakausapin mo ang mga magulang. Kaya ako through the years, parang with the experiences I have got, eto ako naging strong ako, naging kasi ikaw innovative ka dapat. Yeah. Hindi lang ikaw innovative, kinakailangan din na magaling ka mag-source out. Kasi wala namang pera ang mga eskwelahan. So you have to source out. You have to be friend with the mayor, you have to be friend with the PTA. Yun ang mga skill na nakita ko. Baka, what an inspiring great leader, no? Okay, dito tayo, ma'am. Tri-media practitioner. Yeah. Oo. When you say try media, di ba ngayon, yun nga, you know how to write, you know how to do television. I write, may mga sinulat ako, may mga magazines ako, may mga articles ako sa I know. magazine. Yeah, may libro, may ganoon. So, nagturo ako sa Emiliano. Ako ang kauna-unahang nag-coordinate kay Father Aluto na sabi ko, Father, do you want to have a laboratory na meron kayong television? So, nag-initiate ako sa kanya niyan. Binorkout ko sa Manila, kaya libre sila hanggang ngayon. So, winorkout ko sila noon sa DCTV ba? Kasi kilala ko din yung si Danny Calleja. So, at that time on, nagkaroon na kami ng libre na laboratory na So, I was teaching in Emiliano as sa mass communication, college of Passion. Kumbaga sa kape, 3 and 1. Nakapakete talaga lahat dito sa napakagaling na si Ma'am Irma. Okay, dito tayo, ha? Dito tayo sa mga napuntahan na, mga travels niya. Yeah. Ilan ba ito, ma'am? I think more than 50 countries. Yeah, but pero bago yan, that we cut you off. Produced the video documentary? Yeah. I consultant ako ng EDC. Meaning, member kami ng Bakon Manito multi-tripart monitoring team. So I handle the IEC. Kung ano yung mga dapat malaman ng may information ng energy development kasi di ba nirereklamo nila na kesyo ang mga tubig ganito ng mga ang daming issues. So in order to tell the people that hindi ito issue. Ako ang chair ng information education. So sabi ko doon sa EDC, kaysa magsalita ako sa radyo ng I made a documentary, full documentary of the operations of Energy Development Corporation.
kung ano from the start, paano ang mga functional, paano sila nagkukuha ng tubig. So, ano siya, very comprehensive. Ako ang nagawa ng script, ako ang kinuha ko din sa sound noon, sila. In fact, I borrowed 2 helicopters just to, nag-aerial ako. I can borrow helicopter anytime sa aviation center because naging friend ko sila. Alam mo kung saan? Tinuturoan ko magsayaw. Mamaya pag-usapan natin yung mga sayaw-sayaw na Nag-tutor yan. ako nila. Okay. Butterfly Garden, kumusta na ito? I don't think it still exists because within new management, diba? Hindi na siya sa government, privatized na siya. So, ang pag sinabi natin privatized, meron na rin sila mga priority on how they're going to operate and how ibig sabihin, may mga projects sila na hindi na doon sa mga katulad noon nasa EDC pa kasi they are also trying to popularize tourism din. Diba? But I think through the years, nagbago ang management so hindi na ito priority. Oo. Kasi when I was the tourism officer, pinuntahan namin doon, wala, closed siya. Okay, anyway, dito tayo, conceptualized programs and projects, no? Authored the concept paper for Sorsogon Film Festival. Yeah. I miss this one. My God. Oo. Napakahirap pero... yung parang inalis na ito eh. Alam mo, Siony, it's like this. We were talking the last time with the festivals. Ako kasi, I feel I am a Sorsoganon. You have that kind and sense of value of the high value crop of Sorsogon. That's why it came out. And it has been what we call it has been celebrated for so long. Diba? Ang isang programa na sinicelebrate, may resolution yan sa kasi hindi ko pwede maglabas ng pera. Correct. Diba? But they were asking na wala daw. Especially kung institutionalized. It is. So ako, I don't have to answer that. Whoever removed that, it's up to them. Pero ako, yun ang sinasabi ko na, ang pili ani ngayon, isang si Rosalina Tan, who is my friend, she is raking millions out of the pili. And that we were deprived of that because we removed it. Tsaka kailangan maintindihan natin. Sometimes we have to, sabi natin, when you're an empowered woman, I'm not afraid to speak my own mind. Correct. That's one thing that you cannot stop me. Because, nag-aral ako, may titulo ako, and I know how. Hindi naman pwede na ka na lang, na pipigain ka na lang. No. Pero ako naman, hindi ako nakikipag-away. That's my me. I'd rather be dumb than to keep peace. Tatandaan mo yan. Okay. Hindi ako magpatal-patalan, basta peace tayo. Tsaka, alam natin, mahal natin si Pili eh. Mahal natin si... And of course, sabihin, as a Sorsoganon, everyone has a value for it. From the very young age, lahat, pag Sorsoganon ka, talagang alam mo na buhay yan. That's the lifeline of a lot of people who has in the so we leave it at that. Ako I don't, sabi ko nga sa iyo, I can play dumb in order to keep peace. Tsaka ito naman kasi na sineselebrate na Pili Festival, turismo ito eh. Yeah. And of course, the tourism is the one of the most resilient factor, no? Na boost the economic development. Tayo kasi, Siony, we have been there. Yeah. Okay. We have been there. We know the value. Yeah. And ibig sabihin, it is something we live for the people in government. That's the respect I give. Okay. But to me, kita mo punta ka ng Pangasinan, Bangus. Diba? Meron kang, it's either the feast of the saints or the high value crop of a province. Yun ang mga ginagawa sa tourism. Pero sabi ko nga natin, ako, I have traveled. I know. In a click of a finger, hindi ako nagyayabang, but I have been to all the tourism. I have been to Santorini. Nakita mo na I have lahat been to doon. Santorini. Yeah. I have been to, hindi ko nasasabihin lahat, I've been to Bali. Almost for Asian countries, the first world countries I've been. I have been to Italy, I have been to Rome. And kung ikaw talaga may tourism mind ka, you know how to develop, which you are going to develop. Correct. Totoo yan. Huwag mo pasalitain. Ay, nako. But anyway, eto, consultant ng festival, of course. Oy, ang dami. Siyempre, under mo ito noon eh. Okay. So, dito tayo. Uy, sa mga awards, ang dami.
Isa-isahin ko tong awards kasi dito ako mapapasana all ka. Saringaya Award in individual category. Saringaya Award is the highest award given by the Department of Environment and Natural Resources to a person who helped in the caring for the environment. Individual category award ako. That was 1986 ba? 1986? June 25, 2006. 2006. And what is this national program for unification award? Ano yun? Sa Army yan. Sa Army yan. Philippine Army. Because most of the time, speaker ako nila in terms of peace process. Kasi may mga international humanitarian trainings ako. Galing sa Red Cross. And you have, Oo. you have the diploma of meritorious service. Yes, so. Wow! Ay, hindi ako nagkamali, no? The women math ngayon, hindi ako nagkamali sa future ko. Merit Awards, Philippine National Red Cross. Yeah. Oh, wow! Educational. I've been with the Philippine Red Cross for 23 years as a volunteer. I was the board secretary. So I know Dick Gordon, I know this. In fact, when I went to Rome, kasakay ko si Dick Gordon. Ayan sinasabi niyo mataray daw si Ma'am Irma. Deserve na magtaray eh. Ang galing-galing, di ba? Educational Media Program Service Award eh. Yeah. Oh, ang galing. Division Outstanding Learning Action Cell. That was with the others at the academy. Nung sa academy ako, talagang tanted ako ng award because naging outstanding teacher ako, naging outstanding principal ako. Hindi ko naman binubuhat ang bangko ko. But because when I work Siony, I have that passion, I have that dedication, I have that kind of go beyond what is my work. Gayun ako, pag binigyan mo ako ng trabaho, hindi ako hanggang doon lang. Pag may mga bagay na kailangan dagdagan ko, like when I was in the Philippines, nagkaroon ng building ang PIA. For how many years na nagre-rent ang PIA? But when I arrived, binork out ko kagad. Dumating ako sa PIA 1996, 97, 2000 may building ang PIA. How many years? 4 years. In a matter of 4 years, nagkaroon ng building ang PIA. And still there. Talagang, ma'am, saludo ako sa iyo. Okay. District Most Outstanding School Principal. Yeah, I have several. Yeah. I was given by the Association of the National Agents in Cavite as an outstanding principal at marami. Listen, ako din na nahiya kasi parang nagbubuhat ka ng bangko mo, ha? Pero sabi ko na, when you deserve something, you have to take, you take pride in things that you do. That's why, sabi ko nga sa'yo, Siony, as a teacher, may mga tao na talagang tinuturoan mo sila na how to value things in life. It's not just about the outward manifestation, but the behavioral change in you. Like speaking properly. Yeah. Like halimbawa, kung may mga pagtitipon, hindi mo nang pwedeng bastusin ang mga tao. Di ba? So you have to speak in a way. You know what I mean? Hindi mo pwedeng, di ba? Yeah. Kasi respect, women especially, should be given the highest respect because galing ka sa nanay mo, tatandaan mo yan. Kung nire-respeto mo ang isang babae, tatandaan mo na galing ka sa nanay mo. So, the highest respect should be accorded to women. Siyempre, huwag na natin pahabain yan. Division Most Outstanding DLRC. Decentralized Learning Resource Center. May scholarship ako nun sa UST. How to manage, kung paano ka mag-manage ng library. Yan, Decentralized Learning Resource Center. Because the library is the center of a lot of repository of learning. Kaya nga sabi ko, na ako kahit gisingin mo ako kung paano ang education I can tell. Because immersed talaga ako na tao. I work. Ako yung taong pag binigyan mo ako ng trabaho, I do the work. Napapangangan na lang ako, ma'am, sa'yo. Division Exemplary Service Awardee for Mass Media. Yeah. Oh my God. Leadership Awardee for Community Service. Ako, community service, Yeah. Rotary Club. Yeah, I was with the Rotary gave me something kina Ed noon. But I was with the Lions. Nasa Lions ako noon. Division Most Outstanding Teacher. Yeah. Ano yan? Association of National Agencies ang bigay. Eto na. Foreign Travels, Trainings, and Work Exposure. Ang kauna-unahan na pinuntahan ko noon, Ma'am Siony, sa States kami ni Mayor Sally, Doc Alan, si Boots Palma,
and Monsignor Mon. Yeah. Because we attended the character first development training, Uh-huh. doon ko nakita, Siony, na ang mga first world country, they teach their children very refined speech, di ba? Ang mga magulang, lalo na ang family. At nakita ko doon, ang mga opisina, nasa toilet pwede kang kumain, ang linis ng toilet nila. Talagang, yung character first development is the behavioral change that you have to undergo as a person. Yun yan na, hindi ka bastos magsalita, di ba? Tinitingnan mo kung anong tamang galaw mo sa mga public places, lalo na kung may position ka sa government. That was attended by 156 cities all over the world. Wow, And we were there for September 14 to 29, I guess. Kung tama, tingnan mo ang date. Yeah, September 14 to 29. Kasi may picture pa nga kami doon na andoon ka nakatago. Oo. And that was the first training na noong ni-launch namin ang character first, nagra-radyo ako sa DZRS. Yeah. Noon, every Monday may radyo ako doon. Tapos may radyo din ako kay Doc Eddie nung binigyan kami ng Ford Foundation ng ano naman yung iniasorso ganon. So, kaya nga, we practice the tri-media kasi halos pinag-aaralan mo naman yun, di ba? Ganon. Talagang nakikita ko, ma'am, na ginagawa mo kung ano yung sinisigaw ng puso. Oo. Diba? Kasi you were taught well by your parents. Yeah, okay. Ito naman ang mga pinuntahan mo, Oklahoma, China, Singapore, Malaysia, Hong Kong. Ako, ang dami-dami, Macau, Thailand, Vietnam, Cambodia, Australia, nako. So, kumusta? Kumusta ang mga Yung ang travels mo sinasabi doon? nga natin na if you want someone to call the tourist, somebody who is a well-traveled person because they know how. Yeah. Diba? With no offense, man. Yeah. With Pero, no offense. that was before. Yeah. That was before. Pero, ako nakikita ko kasi ngayon, even siguro yung mga naka-assign dyan, will not move anymore. Why? Kasi lagi sinasabing walang budget. So, what is the purpose of doing the benchmarking? Wala na. You cannot adapt. Kasi pagdating mo sa lugar mo, wala tayong budget dyan. Wala tayong budget dyan. At saka pag hindi siya priority ng government. Yeah. So, I think it's up to the people who manage the government to do what is best. Ako, I never question them because I worked with them for so long. So, I know how those people who are promoting tourism, I know those people who are advocating this and that. I know that sometimes it's just on the paper. Alam natin yan, we have been in government for so long. Pero ako, naiintindihan ko rin na yung turismo will always be led by a private sector. At saka, not necessarily, kasi kung titingnan mo, if you travel, katulad sa Australia, may pinuntahan ako doon na isang lugar na sumakay ako sa ano ba tawag dito? Parang sa Dubai. Oo. Alam mo yung mga nasa tourism nila, mga senior citizen, meron silang ambassador of tourism. Because these people are well-traveled. Because they have the money. Sila na yung mga retired. And they government make use of retired people who are well-traveled. Oo. They are not competitors. Kasi ang iba, ang nangyayari baga, kung nakita na magaling ka, they see you as a competitor. Yeah, correct. Diba? They look at you as if nagbibida-bida ka. Diba? That is a very wrong connotation. Because of your leader, you should have chosen empowered people who can think more. Because kung ito lang ang alam mo, may mga taong mas marami pang nakakaalam. But ako naman, sabi ko nga, you always respect whoever is in government. Ako yun. But ako, I sometimes laugh if I say something wrong. Yeah. Yes, I just talk to myself. Well, you do not fight government. Diba, ganun yun. So, I am a person who would keep my peace the best way that I can. Okay. And that is being an empowered woman. Sabi ko nga, sometimes silence is fluent. Totoo yan. Kasi minsan, pag ang dami mo kasing nag-talk too sinasabi, much, pag marami ka kasing opinion, At saka lagi sometimes, sasabihin, knows all, nagbibida-bidahan, ako naman, pwede kong ipukpok yan. Meron akong katabi. Empowered din ito eh. Late bloomer, ika nga. Siony, I would like to congratulate all our women leaders for doing fine. Yeah. As Mayor Esther Amor, yung mga nandyan sa government, they're doing the best that they can. Yeah. So, ito yung sinasabi natin na women empowerment
should focus also on giving recognition to women who has done something in the society. Correct. Kasi minsan nalilimutan natin yun. Tsaka dapat hindi lang tinitingnan yun ngayon. Oo. Ano ba ito noon? Kasi may mga historical people. Yeah. Kaya nga, we can never value our culture when we do not look back our history. Parang sinasabing, hindi ka makakarating sa iyong paruroonan kung hindi ka lilingon sa iyong pinanggalingan. Oo, kasi ako, hindi ko na tinitingnan ang ngayon eh. Hindi ko, actually, hindi ako nagpo-focus kung ano ngayon. We have a lot of, in Sorsogon, there's a lot of women who are empowered in tourism sa Mindanao. They have started it all. Kaya kumbaga sa ano, kaya ka nakaarangkada ngayon, bada may sumipa na dyan. Ganun yun. So, we were the very first, Mrs. Durante, I can name all because I have been in government for 40 years. Kasi tayo naman Ikaw, no? At the time of Mayor Sally. Yeah. Hello, Ma'am Sally. Hello, Mayor Esther. Okay. Tayo naman kasi, ako masasabi ko sa sarili ko, well, mission accomplished. Yeah, No, yeah. being a mother, Yeah. ang dami ko na rin mga achievements, mga accomplishments, no? So, kumbaga, tayo nakapag-contribute na tayo sa We have done our society. share. Yeah, okay. So, how are you? Miss Virgie. Thank you pala sa visit ninyo. Napakaganda na may bisita ako habang nag-interview ka ng show. Oo. Kumusta? Ang Miss DJ. Yeah, of course. This is Ma'am Vicky. Ang pangalan niya, screen name niya is DJ Vicky Vale, right? Victoria na ngayon. Victoria's Secret? Naku. Okay. So, how are you? Or would you like to say something first sa ating mga televiewers? Magandang umaga magandang araw, whatever time na napapanood niyo. Anong oras ba napapanood itong Usapang kay Ganda? Okay, Saturday, 9 o'clock. So, magandang morning. Ako po si Virgie Patria, also known as DJ Victoria of DCGN Spirit FM. I used to use the name Vicky Bill. Radio name ko yun. So, mas kilala talaga ako as Vicky. So, sabi ng aking manager ngayon, palitan naman natin na para new packaging na naman. So, naging Victoria bigla ang pangalan. Ganda, no? Pero Vicky pa rin. Okay lang. Sample nga ng pagiging isang DJ. Halimbawa ako, mag-request ako sa'yo. Okay. Okay. Mag-request ako, paki-play ng naiinis na puso. Yun ang akala nila, parang akala nila madali lang pag-DJ. Yeah. You know what? Ito ang nangyayari sa akin. Pag on the spot like this, na sasabihin na, sige nga, parang hindi ko ma-imagine yung sarili ko na DJ ako. Kasi when I'm inside the booth, that's the time na para ako nagiging halimaw. Na lumalabas talaga yung pagiging DJ as an artist. Yeah. Talaga lumalabas. Parang katulad din ng isang artista. Pag nandun ka na sa harapan ng camera, talagang aarte ka na. Parang ganun din ang nangyayari sa atin. Pero, just to grant your request, try ko nga. Sige. You are listening to our music program right here on 102.3 Spirit FM, and this is your host. Please join me here, keep me company, and please be there, and I'll play some music. Wow! Ganun ka. Ganon simple, pero cool na cool. Relax na relax. Di ba? There, inside the booth, talagang lumalabas na lang siya. Spontaneous. Saka iba ko inside the booth, iba ko. When I'm outside the booth, iba na. Nagdaan na. Nag-transform na rin. Lalo na pagkasama ang mga marites. Grabe yung transformation mo yan. Di ba? Ano masarap na portion ng buhay na magmaritesan. Kami, nag-marites kami niyan. Kulang sa amin ang mga 4 hours. Yes, pag nakikita-kita. So what about Joe? Meron pa akong isang kasama dito, pero kasama ko to sa Bicol TV. No? Maganda na rin ito kasi mag-invite ka na rin ng parating mo na program. Di ba? May parating ka na program. Siguro chika-chika besh. Maaritisan yun. Tatawagan mo ako, ha?
Hindi ka mauubusan ng topic pag si Mama Gunes mo. I tell you that. Okay. So ano, pwede ka muna mag-greet. Happy Women's Month to all the ladies and the women Wow. out there. Thank you for watching Usapang kay Ganda. And syempre po, lagi natin iisipin na babae ka, hindi babae lang. So, watch me at abangan nyo din po ako sa aking magiging programa sa Tikol TV na Chika Chika Bash. Ang mga empowered ladies pala nito mga kasama ko. Saludo! Tumatawa si Gero! Saludo! Jo, sabi ni Gero, tumahimik ka, Jo. Sabi ko nga, paano ko to, ipapakita ko. No, when I was at PIT, I was working with. That's up close and personal with Era, di ba? Wow. Pinost ko yan. And then I have also with Fidel Ramos. He was my first boss. Nung pumasok ako, si Fidel Ramos. Ayan. So maganda yung, sabi na, balik tanaw ng mga panahon. And then Gloria. And si Pinay kasi he never visited Sorsogon. Oo, hindi siya pero Gloria, naka-several visit si Gloria. Oo. Kasi marami issue tayo noon, Butanding. Yeah, Gloria, oo. So, that's one thing I enjoyed when I was at PI, different from the school because you've got to meet yung mga dignitaries, yung mga, at saka you are on the front line. Kaya dapat fast thinker ka, mabilis ka. Baka magaling. So, sum it up, magaling dapat. Okay. So, matanong ko kayo, tayo ng mga kababaihan, ano tayo Diba? Hindi tayo yung parang mga robot, no? Na do this, do that. Okay. Ano tayo kumbaga sa Bicol, mga urang-uragon, no? Okay. So, ito ba, sa mga husbands, no? Hindi ba natin sila na yung mga baba, ang tingin nila sa kanilang mga sarili? Ano opinion ni John? I don't think so. Because if the man loves you, he has to respect you of who you are and what you have become. Yeah. Because the And rest they should be proud of you if you had achieved something, meaning they are behind you. Sila yung nag-inspire sa'yo. Ako, that's the way I think. Yeah, syempre, the rise of a woman is not the fall of the man, right? Oo, ano opinion mo doon? Nag-winner ito Personally, no? Anyway, siguro para sa akin, yung aking partner, although at first, parang na-overwhelm siya na, ay, ganyan ka pala, ay, ganito palang mga activities mo. Kasi, separate world kami Very late na kami nagkakilala. Hindi niya alam na media personality ko. Tapos, wala siyang kaalam-alam tungkol sa mga ginagalawan kong mundo. Later on, medyo na-absorb na rin niya. And so far, supported na rin siya sa aking chosen vocation. I don't call it as a career, it's a vocation. Oo. Kasi hindi naman tayo nag-i-income ng milyon-milyon. Okay. So, sa tingin ninyo, especially Ma'am Irma, kumusta ngayon ang mga kababaihan? I mean, well, ngayon kasi with the advent of social media, there's a lot of changes in women, diba? Hindi naman natin sinasabing masama, hindi naman natin sinasabing it's a choice because of the exposure to a different effects of, sabi natin, media superhighway. Superhighway na. Correct. Kung saan direction, may Instagram. Kaya ito, dapat Instagrammable ito na mga kinukuhan nyo sa amin, ha? Yeah, it should have quality work. So, ang daming mga learnings na it's open to everyone, kahit sa mga bata ngayon, di ba? So, hindi talaga yung sarili mo. Marami kang borrowed ideas. Hindi katulad noon na may mga originality. Ngayon wala na originality. Di ba? Borrowed. Di ba? Or halimbawa, nakita mo yung idea, in-innovate mo, ni-rehash mo. So, you do not have your own. Oo. Wala ka din masabing akin to. No. Correct. Yeah, because of a lot of things that you can put in. Di ba? So, kahit sa pagdadamit natin ngayon, di ba? Noon. Kahit ang mga uniform ngayon ng mga bata, iba na, di ba? So, we have to welcome change as it is. Only ang kinakailangan talaga natin, ang tamang values nandoon pa rin, Ma'am Siony.
So, Yun ang number one that factor. is number one. Yeah. Then ang number one na, we should never forget how to respect women, how to respect ourselves, and to how to act in public na hindi ka ginyuyuka-yuka, di ba? Parang ako, to me, kasi may formalidad din. May mga bagay na barkada kayo, magano kayo, pero how can we teach our children kung ito na ang language na ginagamit natin? Hindi ka din i-respeto nila, di ba? So there should be a demarcation line between what is respect, what is accepted in our norms as a society, what are the values we still hold dear as people and as a community. May reminders pa rin tayo. Correct. Diba? Oo. Dapat alam natin yung mga limits Ang natin. limits natin. Oo. So, napaka-importante to raise awareness about women rights, no? So, ano yung mga example ng mga women's rights? Then, women's rights. Yeah. Ang the right to your name. Alam mo sa iba, I remember, I was teaching Koreans. Ang isang babae na Koreana, pwede niyang gamitin ang apelyido niya na hindi ginagamit ang apelyido ng asawa niya. That's the right. Diba? Oo. And it is respected by Yeah. society. What about DJ Vicky? Ano yung mga rights ng mga women? No. Siyempre, kailangan hindi tayo sexual abused. Ano yan? Siyempre, bilang babae, may right din ako na kung anong gusto kong isuot as long as it is decent. Yes, decent. Yung, may right din ako to inspire not only the people around me, yung mga people din na hindi ako masyadong kilala, kilala pa rin ako. So, parang right ko yun kung ano ang dapat gusto kong iparating sa mga tao na nai-encounter ko. And then, siguro sa inside, sa loob naman ng bahay, siguro, I have the right din naman na ipakita ko kung ano ako dito, sino ako dito, anong role ko dito. So, dapat yun na i-emphasize. At saka, may right din ako magdisiplina doon sa mga pamangkin. Pamangkin. Yun ang pinapakita kong right na. Teka lang muna, hindi porket professional ka na, mataas na ang pinag-aralan mo, nakapag-travel ka na, pwede mo na akong sagot-sagutin ng ganyan. Ako talaga, ini-instill ko yan sa aking mga younger sa loob ng bahay. Kasi kailangan magbigay sila talaga ng respeto. And so far, yun naman talaga ang nangyayari. Dapat. Kahit mataas ng malayo na ang kanilang narating, nandiyan pa rin ang respeto. Kasi nire-respeto. Very well said. Would you like to add more? Hindi. Ako kasi ina-exercise ko na rin yung right ko eh. Ginagamit ko surname ko. Tapos, syempre po, I already have my voice over my partner. Wala na rin siya sa akin. And siguro yun na... Ano yun? Pakiulit? I already learned to recite my voice. At naririnig na niya ako. Hindi To hear. Yeah. Tapos, ay, opo. Pinapakinggan ka na niya. Hindi niya ako pinapakinggan. That's what. You exercise your right. Already. Pero naka-move on ka na. Matagal na. Okay. Yun ang kasi, syempre po, yung sabi nga ni Ma'am Irma kanina, na I learned to be silent in the name of peace. Wow. Ako talaga, Galing. ako talaga, as a person, hindi ako confrontational na makikipag, because that is respect to yourself. Yeah. I will not stoop that low. Ako naman, Ma'am Irma, pag ako may tampo, may galit, napaka-ano ko eh. Kumbaga, ginuboka ko kaagad. Pero right after, hindi ako nakikipag-argumento, no? Pero pagkatapos yung pag nailabas ko na, naikwento ko na sa mga friends ko, like si DJ, si Joe, wala na. Tapos na sa akin. Hindi ako mahilig dun sa, uy, bakit sinabi mo ganito? No. Pero talagang pag ako nagalit, bla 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 bla. Pero pagkatapos niya, wala na. Tapos, kasi it's my right eh. Kasi kung kikimkimin ko yun, wala eh, baka ma-stress ako ng ma-stress. Pero pag nailabas ko, Kita kasi, kanya-kanya tayo ng tinatawag natin na stress management. Kanya-kanya tayong our way of trying to sa'yo, yun sa'yo kailangan sabihin mo. Ako naman, minsan pwede ko sabihin, pero pinag-iisipan ko muna ng ilang beses kung paano ko sasabihin. yeah, Minsan, ginaganon ko, tapos sinasabi ko, oy,
welcome po ako sa iyo. Parang gano'n. I tell it that way. Kahit sa married life ko nung before. Sabi nga noon, kahit nung si Peter, sabi niya, what have I done? You're not talking. Oo. May silent moment ka. Pero you do not keep that anger or ano. Parang inaano ko lang siya sa sarili ko. Kasi hindi din ako taong nagdadala ng ayoko. I don't carry hatred or what. Grudges. No? Kasi wala kang peace nun eh. Oo. What we are needing right now, or what we are needing talaga sa everyday life natin, yung may inner peace, not just peace. No? Yun ang kagandahan ng empowered ladies, di ba? We try to assess ourselves kung nasaan tayo bilang isang ina, bilang isang mamamayan, di ba? Bilang isang natural na tao. And we love ourselves as women because talagang sabi nga natin sa women empowerment, you have also to stand and be heard. Otherwise, there is no empowerment. Sabi nga ni Baga sa kasanggayahan na dati po, when the birds can chirp freely, that is freedom. We have the freedom to speak, we have the freedom to but we have to do it in a manner that it is not offensive, it is not parang gera, di ba? Kasi sinasabi din Siony na ang isang bahay kahit walang ingay, mayroon ding gera. May mga ganoon, di ba? Meron naman isang bahay na ang giyari talagang bakbakan sila. Pero may isang bahay na silent. But they do not talk to each other. Totoo. Sa opisina, may ganoon din. In working relationship, may mga ganoon din. Pero nafe-feel din natin yan eh. Kaya nga, diba? kaya nga, sa women's rights natin na you have to talk it out in a nice way to settle the issue. Na if there are issues to be settled, you have to talk it out in a proper way. Sabi natin parang rules of engagement, kung paano natin pag-uusapan. We agree to disagree and to agree. Okay. Ako naman, pag nagagalit ako, pag may, ako ang ugali ko naman, I keep silent. Ma'am, ito very passive eh. Wala. Ito, nag-away-away na kayo lahat yan. Wala siyang pakialam. Very passive siya, actually. Keep my silence. Saka na, pag okay na ako, saka na ako mag-isa. Kasi napakapangit. Pag-burst out ka ng yensing, makakasakit din. At saka, magsasisi ka doon sa mga sinabi mo. Correct. Pag medyo kalmado ka na, saka ka na mag-isa. Ako din, I practice that. At saka ako, ang una ko palay kasi madasalin ako eh. Alam mo, ako gusto ko din dito share sa public, sa women's ang paborito ko talaga is Psalm 23. Mga anak ko, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pasture, He restores my soul. Even though I walk in the valley of darkness, I shall fear no evil, for You are with me. Your rod and my staff, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness will follow me in the rest of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Pag ako mayroon akong sama ng loob, yan ang dadasalin ko, kaya hindi ako makikagawa. Yun ako, kinokontrol ko sa sarili ko. As you grow older, you become tempered. Nung bata ka pa talaga, iba ka, di ba? Pero through your journey, you learn a lot. Yun ang sa atin sa women empowerment ito na through your journey, there should be a way of tempering yourself and putting respect into yourself. That's the way marirespeto ka na. You do not do headbutt or whatever. Pero prayer, talagang ako sinasabi ko yun. Kanina ka Very powerful talaga. Oo, nung sinasabi ko kanina na pag godly woman ka, you become the mouthpiece of God. Diba? Totoo yan. Kasi pagdating ng panahon, yun lang naman ang pupuntahan natin lahat. I always inculcate that in my talk. Gusto ko lang ito malaman. Anong pagkakaiba between gender equity, gender equality, and women's empowerment? Ang gender equality kasi, nire-respect mo lahat na gender. Katulad na ngayon, mayroon tayong yung sinasabi nilang third sex ngayon. So, you respect all the gender na pagkababae mo, ang lalaki mo. Kasi noon, parang ganito. Trabahong babae yan, hindi ko tatrabahuin. Di ba? Ngayon, hindi na. Lahat na trabaho, kaya natin, oo. Hindi pwede na may mga piloto, lalaki lang. Sa gender equality, equal men, halimbawa noon, hindi ka pwedeng maging sundalo kasi babae ka. But today, because of gender equality, all the things that any person can do, hindi na tinitingnan ang pagiging babae mo, pagiging lalaki mo, pagiging mo. So, hindi na tinitingnan ngayon.
equal rights tayo doon. Sa empowerment naman, ano yung lakas mo bilang isang babae? Tinitingnan mo na, paano mo palalakasin ang pagiging babae mo na ikaw ay irerespeto? Paano palalakasin ang mga skill? Halimbawa, isang nanay ka, di ba? Ano mga skills mo na pwede mong i-transfer sa anak mo, na i-empower mo din ang mga anak mo, pagluluto, pag ganito. So, pag sinabi mong empowered ka, number one is you can speak your mind. Na isasabi mo yan, na without, they do not judge you. Na ganoon. Pinapalakas mo ang kakayahan mo bilang isang babae na nagiging multi-talented ka. So sabi ko nga, you don't have to be afraid when you are beautiful, when you are intelligent, when you are smart, and you are rich. Bakit ka? O, di ba? Correct. That is your empowerment because you have worked for that. Di ba? O, sabi, ang yabang-yabang naman. Judgmental ka. Oo. Pero na-acquire ko ito because nagtrabaho ako. Why would you take it against me? Yeah. Eh, di ba? Kaya ko ito. Yes. Tsaka, Ang as totoo naman. Oo naman. Tsaka, ako kasi ma'am Erms, pag may mga tatrabahoin, ayok mag-utos eh. Ako din. Kung kailangan ko ng gawin Kaya ito, mo ang kaya mo. kailangan ko ng tapusin ito, gagawin ko ito. Kaya lang sometimes, yung mga gawain natin ganun is, misconstrued tayo eh. Ang Pero yabang-yabang. may ano din doon, may pero din doon. Sometimes, sinasabi ko din na ako, halimbawa, kaya ko to, pero sometimes gusto ko i-feel sa asawa ko na kailangan ko siya. So, nagtatanga-tangahan ako sa trabaho. Hindi, totoo yun. Totoo yun, ha? Totoo. Ako, hindi ko sinasanda. Men would always be appreciated because they are strong if you weaken them already because you do all the task. Darating ang panahon, hindi ka natitingnan yan. Kaya mo pala, di ba? Hala ka sa buhay mo. Di ba? They would always feel appreciated that you are also weak in certain areas. O, di ba? O, kaya, yun yung sinasabi natin na sa journey ng buhay natin, the appreciation we have to give our husband, yun na lang. Siyempre, titimpla mo ng kape, di ba? It's either siya naman magtimpla sa'yo ng kape. So, these are things na mga finer things na nasasamahan ninyo sa buhay ninyo. Yeah. But ako, what I'm trying to point out kanina, ma'am, is, halimbawa sa isang organization, sa isang grupo, no? May attitude kasi ma'am ako na, once kaya ko, hindi ko na kailangan it's not. Do you know, because parang ang tingin mo sa kanila, hindi sila importante. That is what we call, sa buhay baga, shared responsibility. Kahit sa bahay, you share, unless na hindi nila alam. O sabihin, sige, ako na lang gagawa niya. But you have to tell the group. Because that is also respect to the group. That grupo kayo, pag team kayo, kaya nga team kayo. Oo, kasi palagay mo din, may kaya din yun na mas magaling pa sa'yo, di ba? Na hindi mo alam. O, pero mas magaling, may influence pa pala yun, mas doon sa influence mo. So, you give them the idea, the whole package. Pag sinabi nila, ay, hindi ko kaya, that's the thing you do. But don't take it as it is all yours. Yeah. Pero, pag halimbawa, may nasasabihan na tayo na magreklamo pa, o ang tawag mo dun, ma'am? Never mind. Ako, never mind. Never mind. Kasi, Nagtrabaho ka, tapos nagre-reklamo. Pag ginawa. Correct. Oo. Oo. Kasi usually, hugot. Kasi minsan baga ang trabaho tasking yan eh. Yeah. Katulad ng bata, sabihin mo, oo, ako na lang kasi baka mabasag mo ang pinggan. Di ba, ang mga lola noon, paano makakapag-ingat ang isang bata na hahawakan niya na mabuti kung ikaw na ang magtatrabaho niya? That's the way you teach them. Di ba? Hindi pwede, sige, anuhin mo yan. Itawid mo sa kalsada, di ba? Tayo noon, magagano, Pero now you teach children to have their own way of protecting themselves. Yeah. Di ba? Para din yun sa mga trabaho na shared responsibility. Para hindi lang yun, sabihin, bida na naman, siya lang naman ang magaling. Mag-uusap-usap yun because they felt neglected. Yun ang word doon. They feel neglected. Yeah, powerless sila. So, you share. Yeah. Pag hindi pa sabi sila, ikaw na lang ng Siony. Thank you. Sige, gawin ko. Okay. So, yun ang minsan ang mga sinasabi nato na through our work relationship, we learn a lot of values of people, the value of the people in the organization, the value of your team. Katulad nito.
marunong ka nga mag-camera, pero hindi ka naman pwede mag-camera ngayon at nakaupo ka. So, ibig sabihin, these are the things that you leave their work to them. Because that is, they feel how important they are into the organization. Yeah, at saka ipa-feel natin sa kanila na napakahalaga nila Yes, sa isang grupo. Okay. So, let's talk naman about pagiging isang ina. Hindi nga siya, pero marami siyang, I have never been a mother, but I've been a mother to my pamangkin. Lola ako sa ating mga anak ng mga pamangkin ko. Talagang ako, siguro matatawag ko sa sarili ko, disciplinarian. wow, Kasi may something like, may high regard din sa akin. Ang yabang ko. mga apo. Pero very high din na regard sa akin ang mga pamangkin ko. Talagang, na kung ano yung i-instill ko sa kanila, ganun na rin ang binibigay nila sa mga anak nila. So, parang pass on. Shane, Kung ano ang binibigay mo disiplina, ganun din ang binibigay nila disiplina sa mga anak. That's fine. At Okay. alam mo, Ma'am Siony, sa Filipino families kasi diyan ang nakita ko. Sa ibang countries hindi. Iba. Oo, kasi ang kultura natin, it has a bearing on our culture. Tayo mga Filipino, kultura talaga natin yan. Una, kahit si Peter noon, sinasabi niya sa akin, only in the Philippines I have felt the value of family. Totoo siguro talaga yan. Kasi sa iba, Kasi doon, pag nang 18 years old, naalis na Wala yung na. bata. May sariling buhay na siya. Tayo hanggat may apo dyan, may gano'n, we take care of them. yeah. Oo, di ba matatanda natin, no? Pag tumanda ka doon, dadaling ka sa nursing home. Di ba? But in our culture, till hanggang yung pamilya mo, aalagaan mo yan. Kaya sabi natin na, I should travel alone, I should go out. You learn a lot of cultures, you learn how to manage different cultures. So, pero ako, I really appreciate the Filipino culture. Ako naman, I'm very grateful sa anak ko. Oo, kasi napaka-independent. Kasi grade 3 pa lang yan, naalala ko tinuturuan ko na yan maglaba. Tinuturuan ko na yan, pag magluluto ako noon, punta ka dito, ganito ang pagluto ng ganito, okay, you do it, hands on. Kaya talagang lumaki siya na hindi ako stress. Kasi hindi kagaya ng iba yung sinasabi, hindi ako marunong yan, hindi. Kaya ako very grateful ako sa And that daughter is ko. an empowered nanay. Oo. Because of you. Oo. So, ganun. Dapat maging grateful tayo sa lahat ng bata at mga ginagawa natin bilang mga nanay. Okay, what about you, Jo? Ako naman, syempre, grabe po salamat sa mga anak ko kasi talagang lumaki sila na mapagmahal sa akin. Sobrang silang protective kasi noon, overprotective din ako. OA ako na mama. Tapos hanggang to the time na iba kasi yung pinagdaanan ko ngayon dahil yung mga tinatawag na millennial, yung mga natin na mga bata. So yung overprotective ko sa kanila, yung naging panigpit ako, yun din sila na rebellious. Pero ito yung kagandahan dahil natuto din ako sa kanila. So yun, sa ngayon, okay na kami. At least nakita ko kung yung point nila, nakita nila yung point ko, and at the same time, kami, yung puro love, walang hatred. Ako naalala ko, hugot ako sa anak ko Hindi ako masyado yung mahigpit na nanay because I trust her. Yung ba? How old is she now? 26? Si Kagawan? Ay, Oo. So, kumbaga ang nanay. Parang hindi ako masyado yung klase ng nanay na pala-monitor. Asan ka na? Anong oras ka uuwi? Hindi. Kasi may mga anak na ayaw ng ganyan Di ba? Na parang wala kang tiwala sa akin pinapabayaan ko lang siya. But, ang hindi nila alam, minsan, pag ganun tayo sa mga anak natin, hindi nila alam na hindi tayo nakakatulog. Asa na kaya? Ano kaya kung nakauwi na? Pero hindi ko naging ugali na anong oras ka umuwi, blah blah blah. Kaya ngayon ganyan siya ka, very strong siya. Tapos naman tayo minsan may mga ugali tayo, ewan ko lang si ma'am, na pag bibigyan tayo ng pera, grabing arte natin, wag na. Pero sa isip-isip natin, dagdagan mo pa. Kasi it's not the obligation. Kasi it's not the obligation ng mga bata. I don't ask from them. Kasi, kumbaga sa ako panabigay ako sa mga anak ko. Kahit hindi, iba minsan, kain tayo sa labas.
Kasi nga, ibig sabihin, at this point in time in my life, you can pamper them already. Di ba? Oo. Pero ako naman, kung gusto nila lumabas, tatawagan ako, mami, ito na, labas tayo, and they pay. So, ibig sabihin, kaya nga sabi ko sa'yo, yung anak apo ko na, do you know, kung magkano binayad sa ticket ko, nung nagulat ako eh. Sabi niya, tinawagan niya, sabi, Lola, huwag ka mag-alala. Yung ticket, akong bibili noon. Very nice. Okay. So, mga kaibigan, sa ating pong pagtatapos, tanungin na natin itong mga katabi ko dito, no? So, siguro inspirational message lang po sa ating mga nanay, sa ating mga televiewers. So, paano natin na-i-empower ang mga sarili natin as a woman? Sige. Para sa akin, no, kung halimbawa lang dun sa mga single parents, single mother, huwag kayong matakot kung mag-isa kayo na tataguyod sa mga anak nyo. Alalahanin nyo na kaya nandiyan kayo sa lugar na yan kasi kaya nyo. At yung mga anak nyo ang titingnan nyo para maging lakas ninyo. Kaasahan nyo na yung Diyos, hindi kayo pababayaan at matatapos din ang lahat. Nagaling! What about teacher, Vicky? Ako naman, women empowerment, siguro, kailangan lang siguro kung nagtatrabaho ka, mahalin mo yung trabaho. And as a wife, mahalin mo ang pagiging wife mo. As a mother, mahalin mo ang pagiging mother. At kailangan respetuhin mo talaga yung sarili mo para talagang respetuhin ko din talaga ng mga nandiyan sa tabi. Okay. So, the last message of Ma'am Irma sa ating pong Ako mga... usually, sinasabi ko na, ang buhay daw, hindi ganito hahaba at kasing ganda kung walang mga babae. Correct. Oo. Diba? Sabi na, the hands that rocks the world, that cradles the world. Pero ako sa buhay ko ngayon, sinasabi ko na, malimit ko sabihin sa ending ko na, what I am is God's gift to me. And what I become is my gift to God. So talagang tinitingnan ko ang sarili ko na, di ba kung may gift ka, gift attack, naka-gift trap ka talagang maganda kang gift. So ako, kahit sa mga anak ko sinasabi ko, tatandaan ninyo, kung ano kayo, yan ay bigay sa inyo ng Diyos. At pag ibinalik mo yan, ireregalo nyo ng maayos ang buhay nyo. I tell my children that. Kaya kami nga, we have a prayer na pinipray namin pag 6 o'clock, pag 12 o'clock, yun, Psalm 23. So lahat kami interconnected ang family. Yeah. So you have to tell something na mayroon kayong bond na hindi lamang sa pagkain, but spiritual, a deeper spirituality. Because at the end of the day, sabi natin, doon talaga tayo pupunta. Papel lang yan, nang sinabi mo na nagulat ka, that's papel. Diyos ang may bigay sa akin ng lahat na yan. Because I was guided, I really prayed for. Kaya ako pag nagsasabi ako ng ganito, at my age now, hindi ako nagyayabang ng accomplishment ko. That's not me. It is a God-given gift to me. Niregalo niya sa akin ng Diyos. Kasi ginaid niya ako ng maayos. So, yun din, sinasabi ko na always be guided by God in all the things we do. Hindi natin pagyabang yan. Kung ano man na dito sa mundo, wala tayong pwede pagyabang. Oo. Because when we go back, we will have an accounting to Him. Kaya nga, dapat hindi natin dapat kalimutan na everyday, thank you, Lord. Yeah, thank you, Lord. Oo. Ako, when I gising ko sa umaga, thank you, Lord, for everything. The power comes from God. Diba? Ang empowerment natin. Lord, pakibless naman ang maghapon ko ngayon. Yeah. Something ganon. Kasi wala naman tayong malakas na weapon except. And I want to thank you, Siony, for taking time, coming here, your group, Virgie, ang crew natin. So, it's a happy day for me. Yeah. Sabi ko, all my bags are packed. I'm ready to go. All your bags are packed. You're ready to go. 20 minutes before takeoff. 20 minutes before takeoff. Saya. Pasali lang po kami dito. Oo. No? Hindi. Talagang hindi na friends for you. Hindi na lang kasi sinabihan kanina kasi baka mag-back out ka. Pero nasa ko na yun. Nasa plano ko na yun. Okay. So, ma'am, thank you so much. Would you like to add more sa ating pong mga So mga televiewers po natin, especially sa women natin, tomorrow is March 8. We will call it a Happy Women's Month. Sa lahat po ng kababaihan, exercise your right. Exercise your right to be respected. Number 1 yan. Exercise your right to be heard kung ano kayo.
but exercise also in a way that we will create peace and love. Yun ang pinakamaganda na. In everything we do, there is love, there is compassion. Yun ang kagandahan ng isang empowered woman, that you know what is right. Hindi lang yung rights, but what is right. Okay. So, thank you very much, Ma'am. Thank you. Saludo po ako sa iyo. Ingat ka sa yung travel kung saan ka man pupunta. Power share. Okay? And thank you very much, DJ Vicky, and of course, my friend. To our crew, thank you very much sa inyo lahat. Thank you very much. So, napakaganda po mga kaibigan ng ating pong pinag-usapan, of course, with Ma'am Irma at saka itong mga friends ko na nandito, okay? So, women's empowerment can be defined to promoting women's sense of self-worth, their ability to determine their own choices, and their right to influence social change for themselves and others, okay? So, to all the incredible women out there, Happy Women's Day, Happy Women's Month. Ito po ang iyong kaibigan. Kasama niyo po sa Usapang Kay Ganda, Ate Siony Alejo. Maraming salamat. Halina, makiisa sa pagtalakay ng Usapang Kay Ganda. Pangarap mo, tagumpay mo, ibibida ko dito sa Usapang Kay Ganda. Usapang Kay Ganda, hosted by Miss Siony Alejo. Kada Sabado, alas 9 ng umaga. Sa Usapang Kay Ganda, ikaw ang bida.